Samantala, sa puntong ito, makasama po natin si Aseka Mon Liboro ng DOST. Kaugnay pa rin po ng nararanasang LPA. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon sa iyo, Jimmy. Sir, yung pong monitoring na ginagawa ng PAGASA so far, kumusta po ang sa assessment nyo, basically, yung pong monitoring na ginagawa? Well, sabi nga na sa report, no, since January 7, we've been monitoring itong low pressure area na ito. At halos binibigyan na nga natin blow-by-blow account itong pagpasok nga ng LPA na ito. At ngayon, yung pananatili niya, no? Kung dyan sa may eastern part ng Visayas. So, patuloy, you know, we're issuing regular advisories every 6 hours doon sa sitwasyon ng low pressure area. As we continue to warn our people, Jiggy, you know, lalo na ngayon, ang sinasabi nga natin na quasi-stationary siya, maaaring magtuloy pa yung mga pag-ulan, lalo sa eastern Visayas. So, ang laki natin kinatatakutan pa ganyan. Okay. Kinaalalahanan natin, yung threat ng landslides. Okay. No? Dahil kapag basang-basa na rin yung lupa, no, patuloy pa rin na pagbuhos ng ulan. Nandiyan lagi yung threat na yan. At may apilang DOST, kaugnay ng mga maling impormasyon na kumakalat. Kanina po may press release po na pinalabas yung DOST. Tama ka doon. Ano? Si Secretary Montejo ay nagbabala, no, sa ating, nag-remind sa ating mga kababayan, ano, na kumuha ng tamang impormasyon sa tamang sources. No? Dahil lang upang masawata na nga itong mga ilang mga kababayan siguro natin na walang magawa, no, na nagbibigay ng maling impormasyon, no? At particular lalo na dyan sa may Eastern Visayas, na alam naman natin, ano, na kakatama pa lamang ng isang ng bagyong Yolanda, no? So alam natin na yung mga tao pa dyan sobra pa rin ng takot, no? At pangamba, at nadadagdagan pa nitong mga maling balita na ito. So binabuti nga natin, no, na magdaos ng press conference ngayong hapon na ito. Opo. Upang again ipaalala sa mga tao, no, na tayo naman ay on top of the situation. Ng NDRMCA ay nandyan din. The past few days ay nakatutok din rin ng lahat, no, ang mga sangay ng ating pamahalaan sa pag-respond dito sa low pressure area na ito. At patuloy natin tututukan ito. So hanggang Biyernes, of course, nasabi na rin naman natin na hopefully by Friday or after Friday, gradually, no, sa pagpalayo ng LPA, mag-improve na yung ating sitwasyon. Opo, at ano pong ma-expect ng publiko sa monitoring ng DOST PAGASA? Yun nga, no, again, no, even yung extent ng ulan, no, yan, sasabi na natin yan. Eh, no, at kaagad nakukuha natin, ano, ang mga tamang measurements, no, halimbawa, no, yung mga ulan na nahuhulog dyan. At yung publiko, of course, yung mga regular na kalatas ng PAGASA nilalabas ay magiging magandang source sa kanila. Ang website, nandyan din, no, na maaari nilang puntahan. Of course, ang Project NOAA, no, meron tayong mga real-time. Marami na tayong kumbaga mga kasangkapan, ano, okay. In real-time, yung makikita na yan. Of course, ang GMA ay partner ng DOST through I am ready. Yung lahat ng ating mga impormasyon, ano, nakikita na rin through the GMA website. Napakarami ng lehitimo, otorisado, no, at with legitimate partners ang DOST kung saan nila makikita lahat ng mga impormasyon na yan. Maraming salamat po, Asik. Si Asik Mon Liboro ng DOST.